again. This is Irene passing by with your day. And today po, it's another cooking video with me, of course. Last time po, on my previous video, pinakita ko po yun sa inyo yung aking eating time. So this one is cooking time at it's another gutom moment na naman po. If you're new to my channel, please don't forget to subscribe para po maging updated kayo with my upcoming videos. So, lalo na po after the lockdown. So guys, please support this video at sana po ay panoodin niyo hanggang sa huli para po may matutunan na naman po tayong bagong dish. And ito po yung aking version of Arabic-inspired grilled fish. So, let's start! Arabic-inspired grilled fish. So, for this recipe, ayan po yung gagamitin ko. Ito. So, we have potatoes here. Ayan po ang ating bell pepper. So, red bell pepper po yung ginamit ko. And then, meron din pong tomato, syempre. And then, meron pa akong onions, ganyan. And also carrots. And meron pa po ako ditong lemon. Ayan. So, potato, bell pepper, onion, carrots, lemon, and tomatoes. Tapos, ito po yung aking fish. Yung fish po kasi, minarinate ko na muna siya sa lemon juice and then yung konti lang pong salt para matanggal yung kanyang lansa. So, pag nag-grill po kayo ng fish, guys, yun po yung usually na ginagawa naman, diba? Just little bit of lemon and then salt para hindi siya malansa. And then, meron po ako ditong ito po yung aking fresh lemon juice extract. Ayan. At yung palagi ko pong ginagamit pag kayo nag-grill po ako, just 4 ingredients. Ito po yung chili powder. Ayan, chili powder. And ang ginamit ko po dito, yan sa chili powder, cumin powder, and fish curry. Bale, ano po ito lahat? Half tablespoon. Half tablespoon. Except po sa cumin, ayan, ano lang po yan, half teaspoon para hindi po siya ma-over sa cumin kasi medyo ano yan siya medyo maasim na, and we also going to use the fresh lemon juice. Ayan po, so mag-start na po ako at subaybayan po ninyo kung paano ko titimplahin yung fish muna, and then susunod na po natin ang ating veggies. Ayan po, so unahin muna yung ilagay yung olive oil, ganyan, tapos lalagyan na dito na ating, let's put in the tomatoes. Para po hindi masunog yung ating fish kapag ginrilled na, lalagay po muna yung tomatoes na yan. Hindi ako masyadong maglagay ng marami kasi good for one lang po ito. Ako lang po kakain nito lahat at this is another home alone food trip. Another home alone food trip at wala na naman pong kasama ang inyong yours truly, Irene. So, tuloy-tuloy na ito guys na wala akong kasama. So, ayan. At isa na naman akong maggagawa ng aking mga kalokohan. Okay. Okay yan. So, lalagyan po natin lang ng kunting salt para may lasa na siya mamaya. Ayan. Kunting salt. Tapos, ang ating fish dito, ayan, ito po yung ating fish. Ilalagay ko na po lahat dito na ingredients. So, ayan, dito na i-mix ko. Gumagamit po ako ng gloves. Ba para pero may pagong isda. Gumagamit ako ng gloves para hindi madumihan po yung inyong kamay habang kayo ay nagpe-prepare nito. Kasi mahirap kasi ito kapag mahirap siyang tanggalin sa kamay, kaya dapat talaga mag-gloves. Ayan, ilagay na po natin ito lahat. Ayan, ang saya-saya na. Parang nagpiprepare lang ako ng diba, kakain yung whole family. Ayan, bonggang-bongga na siya. Tingnan nyo naman.
balik. Ayan. Ang bango niya na kaya. Super, ano na siya, mabango. Ayan po, tapos lagyan na natin yan ng konting paminta. Ayan, konting ng paminta. And then, let's mix our lemon juice. Ganyan. Babaliktan lang natin. Ayan, babaliktad lang. Separately kasi siya talaga na maano dito sa ating fish. Ayan. Okay. Konting olive oil pa sa taas. Sa baba meron na yung olive oil. Lalagyan ko ng konting olive oil sa taas. Para talagang ano siya, maluluto. Ayan, yung ating fish na ngayon. Ayan, so ayan na po yun. Nilagay ko na yung mga veggies dyan. Nandiyan na yung fish. Ayan yung carrots, potatoes, bell pepper, and meron pa po akong in-add na ganito kasi mas gusto ko yung mas maanghang. Tapos, lalagyan lang po natin ulit ng kunting salt kasi para hindi yan matabang yung ating gulay. Hindi ko kasi nilagyan kanina ng salt yung ating gulay. Ayan. Tapos, lalagyan ko pa po ito ulit ng konting layer per layer kasi yung olive oil. Kasi yung olive oil lang kasi ang magpapaluto dito ba. Wala siyang added water. Kailangan lang po dito ng olive oil. Ayan guys, na-preheat ko na po yung oven at ilutuin ko po ito. Siguro mga 1 hour and a half, depende kung luto na. Tapos, babaliktarin lang mamaya yung fish para maluto siya sa taas at saka sa baba. Ayan. Ayan po, ito na yung aking na-prepared kanina. Arabic inspired grilled fish. Ano? It's green. Tapos may dinagdag pa ako ng sardines. Sabi mo na, papapait ka na! Sarap!